lang. Grabe, effort. Pinicture ako ni Joy dun sa taas ng Silliman. Dahil umeffort si ate girl, effortan ko din siya. Sure. Effort. Effort kami. Pinicture ako ni Joy dun sa taas ng Silliman. So, right now, si Glad naman. Then, dahil umeffort si ate girl, effortan ko din siya. My God, ang ganda dito. Yan na po, ang ma-effort na si Joya. Ang ma-effort na si Joya. Benches na for each class. Oo. Dahil dyan, effortan kita. Go, akit na. Oops. Ganda oh. Silliman University. Ang peaceful lang dito, gravy.